Hello guys, mapagpalang araw sa lahat. So, dito tayo sa shop. Tayo mapapalaban na naman ng trabaho bukas. So, Claddin po ang ating titirahin bukas. So, kailangan kondisyon yung ating mga gamit para mas mabilis yung trabaho, mas maluwan. So, nandito tayo. Naisipan nating kumpunin yung ating router kasi medyo wala na sa align. So, pakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa. So guys, ito magpapalit tayo ng plastic nitong router natin. Kung makikita yung router natin, kayod na. So hindi na accurate. So papalitan natin yan. May nabibili namang parts ng ng router natin. So aayusin na rin lang natin. Papalitan din natin to. I-renew natin to. Babaguhin natin to. So ito yung bakal na gagamitin natin para dito papalitan natin. May konti lang tayong babaguhin. So mag-aayos na rin lang tayo, pati yung wiring ayusin na rin natin. So yung cut ko ng wiring, so nakikita nyo hindi siya pantay. So bakit tayo nagkakat ng hindi pantay? So pakita ko po sa inyo, explain ko sa inyo paano. May konting alam din naman tayo sa pagdating sa electrical. Ayan, na-twist na po natin, pinagdugtong na natin. Hindi naman parehas yung kulay, pero wala naman problema diyan. So, pag tayo po ay nag-wiring, ganyan, magkalayo para at least masunog man yung tape, hindi siya magdidikit. Ayan, nabalot na po natin yung isa dito. So yung kabila naman. So ayan, nabalot na natin parehas. So hindi po magkatapat. Dito yung isa, dito naman yung kabila. Bago natin dodoblehan ng tape na mas makapal. So ayan guys, nabalot na natin. Okay na siya. So safety na yung wiring natin. Tayo dito, papalitan po natin yan. Babaklasin muna natin yan. May tornilyo po yan. Tatanggalin muna natin. So guys, ito yung loob ng router natin. May dalawang spring. So tinanggal natin yung luma. Papalitan natin ng bago. Ito yung luma niya kasi hindi na accurate. Sobrang tagal. Makikita nyo. Manipis na. So pag ginamit mo, wala na siya sa tamang sukat. So kailangan ng palitan. So nakaka-order ng ng mga accessories niya, yung mga parts niya doon sa mismong company ng Makita. So yan. Kaya papalitan nila yan, pero ino-order pa. Mag-aantay ka ng ilang araw. So ilalagay natin to dyan. So yun, naikabit. Nalagay na po natin. O bago na siya. Iyo. Yan guys, okay na yung router natin. So ito yung ating luma. So same size lang po siya. Nakaka-order ng mga parts ng router doon din sa Makita. Kung anong brand, yun din po yung ating. Dalhin lang po natin yan doon. Pakita natin yung parts na may sira. Papalitan po nila. Mag-aantay ka lang ng mga 3 days siguro. So guys, turo ko na rin sa inyo kung paano mag-setup ng blade, lalo pag cladding yung ating ginagamit. So ito po yung cladding natin, 4mm yung kapal. So ayan po, pag nagse-setup tayo, sisilipin lang po natin yan. Yan.
dapat hindi lalagpas yung talim natin dun sa cladding. Para pag nag-rotor tayo, hindi siya mapuputol. Gusto niyo naman palitan ng blade o yung talim, at ito po siya, meron po siya dyang gagamit kayo ng dalawang open range. Yan. Pero meron po siyang sariling open range na na binibigay yung kasama doon sa karton. So, isa pang problema nitong router natin, may naputol na screw doon, so tatanggalin po natin yan. I-remedyohan natin kung paano natin tatanggalin. So yan guys, kung nakikita nyo yan, subukan natin tanggalin yan. So eto, papakapitin natin ng welding para makuha natin yun. Sana makuha natin. So yan po, at tinaking natin, baka sakali matanggal. Ikutin po natin yan. Lagyan muna natin ng langis. So tignan po natin kung may ikot natin. Naiikot, so makukuha natin. Dadahan-dahanin lang. So ayan, natanggal na po natin. Okay na siya, papalitan na lang natin to. So ito, kung ano yung haba nya, puputol lang tayo ng round bar din, 2 piraso, papalitan po natin yan. So ito yung bakal na ipapalit natin dito, medyo malaki. Importante lang naman kakasya siya dito. Yan po siya. Ayan guys, na-setup na natin ang ayos, hindi na tayo may hirapan. So lalagyan na lang natin to dito, hanapan natin ng tornilyo. So hanapan na lang po natin ng tornilyo yan. Tayo nag-ikot-ikot, yan, nakakita tayo. Yung sukat nito, dalawa pong klase yung screw, may pine, mayroong rough. So ito pine siya. I-testing natin kung kakasya siya doon. Tatlong tornilyo lang. Isa dyan, 2 dito. So ayan, sakto lang yung ating nahanap. Pinagkalak niya yun. Ito yung tinanggalan natin ng naputol na tornilyo kanina. So yan, may nakita tayong kasukat niya.
So ito, may tornilyo siya. Tinanggal na lang natin. Papalitan na lang natin yan. Itong higpit. So ang gagamitin natin, ito, yan na lang. I-welding natin dito. Para pagbubuksan, pwedeng screwdriver lang. Lulusot lang yung screwdriver dito. So, pwede na siyang buksan. So, i-welding po natin yun. So, ganito po yung ginawa natin. Mas madali na natin buksan. Tanggal na natin yun. Kasi pag ito, napupudpud. So, ito na guys, yung ating na-assemble yan. Nilagyan natin ng nut. Para at least mas madali. So, yan na po siya. Balik na natin. So, ang kagandahan yan, dahil may butas siya, pag magsisikip tayo, pwede na to. Diba? Iikutin lang natin. So, sisikip na siya. So, pwede rin ng kamay na lang. Hindi na tayo gagamit ng screw. Katulad nito. Kasi, ito, sa katagalan yan. Tingnan nyo. Ano na, halos ayaw na kumapit yung screw. So, binalik na rin natin to. Ayan. Ano lang po yan, stopper lang yan. Na-adjust po siya. Ayan. So, kung saan mo siya sinetap, ilalak mo lang siya dyan para hindi na siya umatras. Ito yung pinalitan natin. Kung nakikita nyo, ayan na, deform na siya. So, ito, mas malaki, mas maganda. Mas fix siya doon. So, parang bago na uli siya. Brand new. So, nakatipid na yung amo natin pagpa-maintenance nito. So, eto, nagpalit din tayo nito. Kasi kung makikita nyo, hindi na siya accurate. Nagpalit na rin po tayo ng wiring. Ito yung wire nya para mas safe tayo. So, sana nagkaroon kayo ng idea, konting idea para sa router pagre-repair. So, ayan, nilinisan na lang po natin ng konti. Yung pong router, hindi lang siya sa cladding ginagamit. Kalimitan sa pinto, sa paglalagay ng design sa mga gilid-gilid. Dumidepende na lang po yan sa talim na ikakabit nyo. So, may blade po yan, removable po yan. Gagamit ka lang ng open range, yan, dalawa, taas tsaka baba. Pwede mo na siyang palitan. So, sa adjustment naman, kung gaano naman kalayo, ito, so, na-adjust po yan. So, malapit po, di ba? Pwede po yang i-adjust. So, pag mag-adjust naman kayo, bubuksan nyo lang po yan. Iaangat nyo lang yan gamit yung screwdriver. Ayan. Iaangat nyo lang po siya. Yung tatlong screw. Baka pwede nyo na po siyang i-adjust. Hilahin nyo lang yan dyan. So, ayan na po. Naluwagan na natin yan. So, ayan. Ma-adjust na natin. Baka kung ano yung gusto nating sukat, tsaka natin to sikipan para mag-lock. Gamitan lang natin ng screw. So, kung nakasetup ka na, lock mo na lang yan. O syempre, i-adjust mo to para lumapit. So ayan po, okay na uli yung ating router. Condition na po siya. So guys, ito yung router natin. Tayo nagdugtong ng wire. Inayos din natin to kasi hindi na mga align. Nagpalit tayo ng plastic.
So yung kanyang bakal dito, yung pinaka needle niya pinalitan natin, tsaka yung kanyang screw hanggang dun sa likod. So yung lock dito binago natin. So mukhang bago na uli.